Mga kamoto corner, anong plano kung napadaan ka sa baha at hindi umayaw si motor? Nagawa nga niyang tumawid pero baka may kailangan siyang self-care session after. Ngayon, let's talk about kung paano i-check at alagaan ang bike mo after sumabak sa floodwaters. Una, bakit mahalaga ang maintenance pagkatapos ng baha? Simple lang, mga kamoto, para maiwasan ang mga surprise visits sa mekaniko. Water can sneak into the engine, gearbox at kahit sa electrical parts. Di natin gusto ng hidden problems. So let's go, step by step. Number 1, engine oil and oil check. Start tayo sa engine oil. Kung cloudy na siya o may tubig, change oil na agad kamoto. Kaya huwag tipirin para mas tipid long term. Advantage, mas smooth ang takbo ng makina mo at iwas hassle. Disadvantage ng pag-skip, pwede kang magka-surprise engine issues. Di ba hassle yon? Number 2, air filter check. Susunod, tingnan natin ang air filter. Kung basa or muddy, it's time for a fresh one. Parang mask, kailangan ng clean air ang makina para di mabra ang hinga. Advantage, clean air means better engine performance. Disadvantage ng pag-skip, may posibilidad na mag-bog down ang bike, lalo na kung basa na nga. Number 3, electrical components. Mga wires at connectors naman. Dry out ang ignition coil, battery, at kahit pang may kuryente. Moisture sa mga ito, nakakakos ng misfire or biglang ayaw na moment. Advantage, iwas sa potential brownout moments habang nagra-ride. Disadvantage ng pag-skip, dahan-dahan na magka-corrosion yan at lagot tayo sa repairs. Number 4, transmission and gear oil. Para sa automatic scooters. For scooters, don't forget the gear oil. Kung may pumasok na tubig sa gearbox, kailangan tanggalin agad ang lumang oil. Disadvantage ng pag-skip, baka next time sluggish ang performance. Number 5, brakes and tires. Finally, check natin ang brakes. Nabasa sila, so make sure malinis at dry ang brake pads. Tapos ang tires, baka may nadikit na bato o kung anumang debris. Ngayon, ito ang real talk. Ang baha, hindi lang risky sa bike, kundi sa atin din. Nasa ilalim ng tubig ang panganib. Mga kamoto, dyan nagtatago ang mga lubak, bakal at kung ano pa. Next time, kung may ibang ruta, kahit mahaba pa yan, better safe than sorry. Prevention is better than cure, ika nga. So, ano ang kapalit ng pag-check ngayon? Smooth rides, iwas breakdown, at syempre, safe ka sa daan. Let's keep our rides in top shape and avoid this, ano na naman ito, moments sa road. Salamat sa panonood, mga kamoto corner. Tandaan, it's always better na mag-maintenance ngayon kaysa magka-issue bigla. Stay happy, healthy, and safe.